Ang kwentong ito ay ipinadala ni Von. Nangyari ito noong taong 1992 sa lalawigan ng Cotabato. Simulan na natin ang kwento. Magandang araw po, Sir Captain Kokak. Nawa ay itago mo na lang po ako sa pangalang Von at Pedring naman ang aking tatay upang mapanatili ang aming tunay na pagkakakilanlan. Narinig ko po kasi ang kwento nyo tungkol sa isang tinderong napadpad sa baryo ng mga aswang. Paniwalang paniwala ako roon dahil may pagkakatulad yon sa karanasan ng tatay ko na palagi niyang kinukwento sa amin. Noong panahong yun, naninirahan pa si Tatay Pedring at Nanay sa Cotabato. Ang hanap buhay nila roon ay ang paghahabi ng tela. Pareho silang naghahabi at ibinababa nila ang mga produkto sa lungsod upang ibenta. Talagang doble kayod ang aking mga magulang dahil mayroon na silang isang anak, ang kuya ko. Hindi pa ako sinisilang ng mga panahong yun dahil hindi sapat ang kita sa sariling paghahabi. Tumutulong din si tatay sa ibang mga kapitbahay. Nag-aalok siya bilang tagabuhat ng mga tela tuwing iluluwas ang mga ito sa lungsod kapalit ng maliit na bayad. May kapitbahay sina tatay na masasabing nakaaangat sa buhay. Si Mang Gusting. Bukod sa magaganda ang kanyang mga agamitan sa paghahabi, may sarili rin siyang tindahan sa lungsod. Napansin ni Mang Gusting ang kasipagan ni tatay at ang pagiging hindi nito mareklamo. Gaano man kabigat ang ipabuhat o kahit magkano lang ang ibayad sa kanya. Sikat na sikat si Mang Gusting sa kanilang bayan dahil sa kanyang kakaibang swerte. Minsan sa isang taon, bigla na lang siyang nagkakaroon ng napakaraming pera na tila hindi kayang kitain mula lamang sa pagtitinda ng tela. Isang araw, kinausap ni Mang Gusting ang aking tatay. Magpapatulong daw siya sa pagbubuhat ng mga nahabing tela at mga kumot. At silang dalawa lang ang maghahatid nito sa kanyang mga parokyano. Sinabi ni Mang Gusting na malaki ang kikitain ni tatay rito dahil kailangan ng pera. Mabilis pa sa 4:00 na sumang-ayon si tatay. Nagulat si tatay nang bigla siyang abutan ni Mang Gusting ng 2,000 piso bilang paunang bayad. Noong 1992, napakalaking halaga na nun. Sabi pa ni Mang Gusting, 5 beses na mas malaki pa ang matatanggap ni tatay kapag naihatid na nila ang mga tela. Agad na ibinigay ni tatay ang pera kay nanay at maagang natulog upang maghanda sa gagawing pagbubuhat kinabukasan. Kinaumagahan, tinungo ni tatay ang bahay ni Mang Gusting. Masigla siyang sinalubong nito at pinag-almusal. Nang handa na silang umalis, nakita ni tatay ang 6 na malalaking rolyo ng tela. Akala niya ay siya ang magpapasan ng lahat. Ngunit laking gulat niya nang buhatin ni Mang Gusting ang 3 sa mga ito nang walang kahirap-hirap. Habang naglalakad, napansin ni tatay na kakaiba ang kanilang direksyon. Imbes na pababa sa lungsod, umaakyat sila sa masukal na bahagi ng bundok. Dahil hindi mareklamo, tahimik na lang na sumunod si tatay. Matapos ang halos 10 oras na paglalakad sa kagubatan, narating nila ang isang liblib na baryo. Nagtaka si tatay dahil may mga kabahayan doon pero tila walang mga tao. Inilatag nila ang mga tela sa lupa at pagkatapos ay isinama ni Mang Gusting si tatay sa loob ng isang maliit na kubo. Pinagbilinan siya na wag lalabas sa loob ng 2 oras. Bago umalis si Mang Gusting, naglabas ito ng bote na may lamang dumi ng kalabaw at ipinahid ito sa damit at pantalon ni tatay. Isang paraan upang itago ang amoy ng isang tao. Ilang saglit pa, nakarinig si tatay ng mga ingay ng mga dumarating na mga tao.
Sumilip siya sa siwang ng dingding. Nakita niya ang pagbati ni Mang Gusting sa mga taong yon. Wala namang kakaiba sa kanila, maliban sa wala silang suot na pang-itaas. Kahit na ang mga kababaihan, may iniabot na supot ang isa kay Mang Gusting. Maya-maya, may 4 na lalaking dumating na may mga pasan-pasan na mga baboy ramo. Buhay pa ang mga hayop nang ilapag ang mga ito sa gitna. Nang humudyat ang isa sa mga lalaki, laking sindak ni tatay nang makitang nagbago ang anyo ng ilan sa mga naroon. Tinubuan sila ng mga balahibo sa mukha at katawan. Tila kalahating tao at kalahating aso. Sabay-sabay nilang nilantakan ang baboy ramo ng hilaw pa. Nagkalat ang dugo at karne sa mga telang inilatag ni natatay. Sa sobrang takot, akma nang tatakbo palabas si tatay. Ngunit biglang pumasok si Mang Gusting sa kubo at mabilis na sinuntok si tatay hanggang sa mawalan ito ng malay. Nang magising si tatay, humingi ng paumanhin si Mang Gusting. Sinabi nitong kailangan niya yung gawin para hindi siya mapahamak. Ibinuhos ni Mang Gusting ang laman ng supot na ibinigay sa kanya ng isa sa mga lalaki. Mga batong may ginto yun. Hinati niya ito at ibinigay kay tatay ang kalahati. Pagkatapos, sinunog nila ang mga telang puno ng dugo at buto upang walang maiwang bakas. Ayon sa aking tatay, ang gintong yun ang naging puhunan nila upang makaluwas ng Maynila at makapagpatayo ng sariling negosyo. Dito na rin ako isinilang. Si Mang Gusting naman ay lumawas din daw sa Maynila at naging matagumpay na negosyante. Sana ay nagustuhan nyo ang kwentong to, Captain Kokak. Maraming salamat po at pagpalain po tayong lahat.